Kausap ka na. Ay, nako, init. Ay, init. Yan, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Direct muna tayo ngayon mga kabikulana. Wala tayong magandang video. Yan, magandang hapon sa lahat. Shout out sa 2 million in the house natin na nandyan na. At good afternoon sa inyong lahat. Tagal-tagal na hindi tayo nakapag-direct ngayon. Mag-direct man lang tayo. Makipagkwentuhan ba? Yan, shout out 4 million in the house. Magandang hapon. Kumusta? Pasensya na kayo, laging wala si host sa live. Very busy. Ito ang dahilan bakit tayo laging wala sa live natin. Napakarami nating trabaho araw-araw. Ayan, sa 7 million na hindi nagko-comment diyan. Thank you. Okay, all about. Thank you for coming, my friend. Sister, all about food in travel. Thank you for coming, my dear. How are you today, all about?
At salamat sa mga nagtamsak. So, nag-like. Thank you so much. Ayan. Direct muna tayo ngayon because wala tayong mga video-video ba. Nakaubusan tayo ng mga video. Tayo makapanguha ng mga video dahil sa sobrang busy natin. Very busy. Kapag nakita ka, yan, 12 million in the house. Thank you so much. Yan, sa mga hindi pa nakakapag-like sa ating live, pa-consider naman at paki-like naman ang ating live. Thank you so much. Idol Tutor, mag-love shout out. Ayan, direct muna tayo ngayon, idol. Wala tayong pang screencast na video. Very busy si Bicolana, araw-araw. Kaya pasensya na kayo sa mga live ko na lagi akong wala. Sobrang daming order ng aming tahi ngayon. Ayan, di magkanda, magkanda ugaga. Maraming salamat nga pala sa always na nagsusupport sa ating mga live kahit busy ako. Thank you so much sa inyo lahat. Ricky, may kalab shout out Ricky. Gandang hapon. Salamat Ricky ha. Thank you so much. Yan, medyo maingay siguro yung aking makina. Maingay ba Ricky yung tulog ng makina ko? Yan, pagpasensyahan nyo na. Naka-direct ako ngayon na live. Wala na akong pang-screencast Ricky. Di tayo Ricky makapang collection ng video Busy. Sobrang dami ng trabaho. Kaya direct muna tayo. Idol Tutor, salamat ng madami. Sa always support sa aking mga live, maraming salamat. Kahit na sobrang busy minsan ni Bicolana, nandiyan pa rin kayo. Thank you. Okay lang pa. Si Sikoy Summer, regalag shout out si Sikoy. Nako si Sikoy, nag-direct na ako. Wala akong video, di ako makapanguha si Sikoy. Sobrang busy si Sikoy. Diyos ko po. Sagsagan ang order namin ngayon sa tahi si Sikoy, kaya walang time maghagilap ng mga video ba. Si Genius Kitty Bimigalab shout out. Kaya nga si Sikoy Summer Mix, napakahirap ng para kang trumpo. Ipin natin siya ba. Ayan. Salamat si Sikoy Summer Mix. Yan, mamaya bisitahin ko yung bahay ninyo mamaya. At naubusan tayo ng sinuli. Ayan. Nag-direct muna ako si Sikoy. Bahala na kung may papasok, di ba? Oh, salamat pag may pumasok. Meron naman kahit papano. Tsaka na-miss ko na rin magdadaldal ba. Mami Rasol, big love shout out. Mami Rasol, magandang tanghali.
Ako nga si Sikoy, di ako nakapag-live kagabi. Kaninang madaling araw. Tapos kahapon, di rin ako nag-live. Kasi wala akong video si Sikoy eh. Tsaka sobrang busy ko kahapon. Walang pahinga maghapon, uy. Ngayon naisip ko, mag-direct na lang ako. Kesa wala na akong update ba. Ayokong walang update. Si Madam Yunes, di na nagwa-YT. Ano na bang balita? Anong kabalitaan? Si Sikoy, anong kabalitaan kay Madam Yunes? Busy na sa ano ah. Ricky, maraming salamat Ricky. Kaya nga nakita ko din si Sikoy, parang ayaw na niya mag-YT. Nakita ko din kanina, nagkita sila ni Morsky ba? Parang ayaw na niya mag-YT ni Madam Yunes. Inisip ko sana si Sikoy, ayoko mag-direct baka kako walang tao. Kahit paano pala meron naman, o di ba? At least nakapag pa ako, na-miss ko magdaldal. Na-miss ko magdaldal ba? May trabaho na siguro siya si Sikoy. Ay ganun ba? Ay kaya siguro hindi na nagwa-YT. Okay na rin yun si Sikoy. Sana kahit paano hindi niya pinababayaan, di ba? Kahit sa gabi man lang mag-live siya. Sayang naman yung channel niya, malaki na. Yung iba, nagkukumahog para ma-monetize. Siya naman muni na. Ayaw na niya ayaw na niya mag-YT. Ayan, sa 18 million in the house, maraming salamat. Akala ko walang papasok dahil Oo nga, hindi na nag-live si Ma'am Yunes. Lagi kong inaanap live niya, Ma'am Bicolana. Wala na, hindi na siya nagla-live. Ricky? Busy na yata siya. Matagal na siya hindi nag-live eh. Magkano po isang ganyan? Ayan. Ano po, Sir Jen, ano ba sino yung nagtanong? Gino Iski. Tama ba ibasa ko? Pagka isang piraso lang, 20 pesos ang benta namin. Then, kung halimbawa, kukuha ka ng per bundle, medyo may discount. Ayan. Kain muna ako si Sikoy. Sige lang si Sikoy Summer Mix. Kain ka lang dyan. Salamat sa iyo dyan. Ayan. Thank you so much. 21 million. Ay, nako. Salamat naman. Nakala ko walang papasok. My goodness. Akala ko walang tao sa live ko kasi naka-direct ako. Kahit pa paano naman pala meron naman. Nawala na sana ako ng gana si Sikoy. Meron pa naman palang papasok. So, di ba? Grabing init. Diyan ba sa inyo mainit din? At least habang nananahi ako, nakikipagkwentuhan, o di ba? Namiss ko na magdaldal ba? Kumusta ang lahat? Ayan, patusok naman guys sa mga nandyan. Please, pakitusok naman ang ating live. Thank you so much. Hola, Bob! Yan, punta ako yung bahay-bahay nyo. Wait lang ha. Tayo Oy, shout out. 20 million in the house. Thank you so much. Maraming salamat. Bye.
Ma'am Korean, thank you for coming. Si France, hello France, make a love shout out from. Thank you very much. Ricky, salamat Ricky ha. Pasensya ka na Ricky, minsan di ako nadadalaw sa'yo, minsan nadadaan lang ako. Napaka-busy ko Ricky, pasensya ka na. Minsan naiikot naman ako, nagtatamsak lang ako Ricky. Pasensya ka na Ricky ha. Di ako makasupport ng matagalan. Sobrang busy. Okay lang po. Ayan, basta pagka nagla-live ka naman, always naman ako nagtatamsak ako Ricky din. Ayan, minsan tatambayan kita ng mga ilang minutes tapos magugo na naman ako sa trabaho ko Ricky. Pag ako nag-live, iniiwan ko lang din Ricky. Pag sinet ko na yan, iiwan ko na siya. Sinisilip-silip ko na lang. Sobrang daming trabaho ba. Walang ano man Ricky, salamat din sa support. Idol Tutor, salamat ng marami. Thank you. Yan, sa mga walang sawang nagsusuporta sa aking live, maraming salamat. Pasensya na kayo kung minsan laging wala si Ho sa live. Very busy lang talaga tayo sa araw-araw na gawain. Kagaya ngayon, deliver namin mamaya, kaya nagraras na naman tayo ng tahe. Meron pipick up mamayang hapon ng ating mga produkto, ang ating mga product. Wow, 27 million. Thank you so much. Na-miss nyo ba ako? Na-miss nyo ba si Bicolana? Na matagal na laging nawawala. Mapa-screen ka sa hindi laging wala sa live. At nag-32 tayo ngayon. Salamat! 32 million in the house. Ayan, thumbs-up naman guys sa ating live. Sa mga hindi pa nagkapag-thumbs up dyan. Ayan, pa-consider naman mga kababayan. Mga kababayan ko. Sarap lang magdaldal dito, di ba? Thank you all about. All about food in travel. Thank you very much. 30 million in the house. Thank you so much. 31 pala. Ayan, samahan nyo na lang ako guys na manahi dito. Para may kakwentuhan ako. Kung sino man yung mga nandyan, ayan, samahan nyo ako para manahi dito. At magkwentuhan tayo hanggang mamaya. Sa mga hindi busy dyan,
Ayan, tara, let's go. Bida-bidahan tayo dito. Ala, panibagong location. Boss Rick, may kalab shout out, Boss Rick. Nag-direct muna ako, Sir Rick. Naubusan na ako ng ano, Sir Rick, ng mga video ba, pang screencast. Kaya direct muna tayo. Kala ko, Sir Rick, wala papasok. Meron naman pala. Salamat, Boss Rick, ha. Namiss ko kaya magdaldal, Boss Rick. Kagabi din ako nakapag-live. Kaninang umaga di rin ako nag-live. Wala akong videos, Boss Rick. Di ako makapanguha. Busy sa tahe. Ang dami namin order ngayon, Boss Rick. Walang pahinga. Walang pahinga ang Bicolana. Kaya nga, Sir Rick, kala ko walang papasok. Kasi nga naka-direct ako. Eh, meron naman kahit pa paano. Nagsawa na yata sa ano, sa screencast. Kaya dito naman muna ako sa direct ba. Mag-direct naman muna ako. Ay, nako. Ito ang dahilan bakit ako laging wala sa live ko, Boss Rick. Pag ako nag-live, isi-set ko lang yon, then iiwanan ko na. At nandito na tayo sa ating trabaho. Sinisilip-silip na lang. Baka kailangan nyo ng katulong mag-apply ako. Hello, Sir Jutor, sabi ni Sir Rick. Ayoko ng tauhan ng mga pogi, Boss Rick. Ayoko ng mga poging ano kasama dito. Tauhan. Gusto ko yung mga pangit lang kagaya ko. Ano na ba nangyayari kay Madam Yunes, Rick? At di na nagla-live. Nakita ko kanina, nag-post sa Facebook niya. Kasama si Morsky, nagkita sila ni Morsky. Talaga ba pangit? Boss Rick. Pangit lang to. Yung host dito, pangit lang to. Natawa tuloy si Ricky. Tatakbo ng kunsyan. Aba! Sana all na lang talaga si Madam Yunes. Good luck kay Madam Yunes. Sana all. Kaya pala hindi na nag-whiting. Saan? Sa Quezon City ba? Sir Rick? Sa lugar nila? Talaga lang ha? Mapapasana all ka na lang talaga kay Madam Yunes. Sabi ni Sir Edbons. Naku, pag si Edbons na nagsabi, Boss Rick, huwag ka nagpapaniwala dyan. Ay, naku, Edbons. Shout out sa iyo dyan, Edbons. Sisikoy Summer Mix. Sabi ko, pag si Edbon na nagbalita, si Edbon sa nagbalita, nako.
Antaray, mega love shout out sis. Magandang tanghali. Pilipinas time. Oy, si Samira. Samira, hello Samira. Mega love shout out Samira. Sis Antaray, salamat sis. Thank you sa support. Sa walang sawang pagsuporta, pag-thumbs up sa aking live. Thank you so much. Ayan. Inuulit ko, pasensya na kayo. Laging wala sa live si host. Very busy. Ngayon, naka-direct ako. Ayan, nakikita nyo naman kung ano pinagkakabalahan natin. Kaya tayo laging wala sa live. Yan, mamaya ikutan ko na lang yung mga bahay nyo maya-maya, mga kaibigan. Mga kaibigan, kapamilya. Yan, 30 million, 30 million. 30 million. Salamat. Kaya lang, yung tamsak natin, pipito pa lang ba? Mag-tamsak naman kayo, uy! Tamsakan nyo naman yung live ko, uy! Idol Kadahon! Magandang hapon! Mag-play na nga ako. Mag-change account muna ako, guys. Para habang makapag-play ako. Ayan. Unahin ko na syempre si Summer Mix. Si Sikoy Summer Mix, dito na ako sa iyong mansion. Ayan, playing kasi si Sikoy. Dito ako sa latest upload mo. 3 minutes. Si Sikoy Summer Mix. Ayan, naka-play ka na. Pairam ako. Pairamin mo ako mo. Mamaya si Sikoy. Ay, naku, Ginoo si Sikoy. Wala na nga, paubos na. Ilan na lang ang natitira. Ayan, next kita, Busri ka. Naka-play ka na si Sikoy Summer Mix. Ayan, playing ka na si Sikoy, ayan. Wala na nga, naubos na si Sikoy eh. Ilan na lang ang nagtsatsaga. Nanawa na yata kay Bicolana. Welcome si Sikoy. Para habang nagtatahi naman ako, naka-play lang yung mga video niya. Yan, next kita, Busri ka. Summer si Lolo, naaamoy na mo to. Yun sa akin, LS. O si Sachi, shout out, Sachi, hello. Thank you for coming, Sachi. Kala ko nga ngayon si Sikoy walang papasok eh. Sabi ko mag-direct muna ako. Bahala na kung may papasok o wala. Meron naman. Ayan, next kita si Erika. Next kita dito kay Sikoy Summer Mix. Doon ako sa live mo kanina, Sir Rick. Di ako nagko-comment si Ma'am Bisaya, nakapin. Ayan, nakadagdag busy pa kasi sa akin si Sikoy dahil monetize na ako lahat sa aking mga tools, sa aking dahil na-invite ako doon sa monetization tools. Si Sikoy Summer Mix. Ano yun pangkalahatan na yun. Kaya nabibisi na rin ako sa reels ko ngayon kahit pa paano. Baka sakali makapagpa-viral tayo uli.
Nag-live ka ba kanina si Sikoy? Di ako nag-open ng cellphone ko mula nung ako'y gumising. Hanggang tanghali, kasi Busrik ako nakasilip ng konti. Nakasilip ako saglit kay Busrik. Sana all na lang si Sikoy. Ayaw mong pumasok, Summer. Magbibigay ako GC. Ayan, done watching ako si Sikoy Summer Mix. Nasa ano ka na? Nasa harang na. Okay, OTW Busrik ka. Ayan si Sikoy, daan na tayo dito sa iyong video. Dito na tayo kay Busrik. Yan, dito ako, Busrik, sa kahit sa ganitong paraan makatulong. Tama ba nun? Makabigay tayo ng konting, ano ba yon? Karugtong. Konting tulong kay ate, ayan. Good job, Busrik. Nasa harang ka pa, Busrik, ha? Lagi ako nanonood doon sa FB. Malakas sumatak ng views si Sikoy yung ano, yung mga comedy. Welcome si Sikoy. Magluka-lukahan na lang kami ni Lexus TV dun ba? Malay mo, makapagpa-viral tayo ng isa. O, di ba? Ayan, playing ka na, Busrik. Walang imposible. Basta't magsipag lang tayo. Kita ko upload nyo doon. Kulit din ang apo. Oo, si Sikoy, nakakatuwa yung apo ko. Madali siyang pumick up. Nakakatuwa. Madali siyang turuan ba? At maparaan din sa buhay. Tingnan mo nga kanina, naisipan pa niyang kuhanin yung upuan. Siya lang may diskarte nun. Hindi ko siya tinuruan. Nakakatuwa yung apo ko. Ang sabi, ginamos sa... Ano ba to? Magbibigay, ginamos. Ano yung ginamos? Ano yung ginamos? Sir Rick, sinangag? Sinangag ba? Grabe ang init! Xerox copy ni Sir Nakakatuwa nga si Kuya eh. Madali siyang pumick up ng ano, ng putos, ng ipapagawa sa kanya. Sinabi ko lang kanina, sabi ko, Apo, gagawa tayo content ha. Ikaw nakako, sabi ko, ilay mo lang yung short ni Lolo Timot. Nakaisip pa siya ng ano, kumuha siya ng upuan. Nakakatuwa kasi ano rin siya, yung Mambikulana, may tanim ka po na saging saba. Wala nga, Busrik eh. Bakit? Tanim may saging saba? Ayan, still playing ka, Busrik ha. Sa iyong ano, latest upload. Sa gabi, grabe pagod ko si Sikoy Summer Mix. Paghiga ko si Sikoy, tulog, naghihili ka agad. Walang anuman, Busrik. Always welcome. Always welcome. Ano ba yun? Hugas muna ako, plato, agoy, Ginoo.
Parang sa akin, Busrik. Hanggang ngayon, may hugasin pa ako doon. Mga pinagkainan kanina, di pa nahugasan. Mamaya na lang, pagod ako eh. Malapit na mag-full watts. Ikaw, Boss Rick. Ay, nako. At inaatake naman ako ng antok ngayon. Hugasan mo sa pusa. Buti kung may pusa dyan si Boss. Meron nga pala siyang pusa dyan, nakita ko. Hugasan mo daw, Boss Rick. Sa pusa. Ay, may gala shout out kay Shy. Tama ba ibasa ko? Ayan, Boss Rick, done watching. Ayan, done ako, Sir Rika. Sa iyong video. Ayan, salamat sa 16 million in the house. Thank you so much. Naantok na naman ako, oy. Magpatawa nga kayo dyan. Umula yung antok natin. Bawal antokin, dami kong bayasin. Ayan, nasa harang ka na, Boss Rick, ha? Yan, done watching na, Boss Rick. Maraming salamat. Always thank you, Lord.
Maulan ba dyan si Sikoy? Dito lakas ng init. Sakit sa balat. Mabuti pa dyan sa inyo. Dito sa amin, napakaiyan. Tingnan mo, naglagay lang ako ng tabing kasi sobrang init eh. Napakaraming order kasi natahin namin ngayon si Sikoy kaya hindi ako makabuelo na makapag-vlog ba. Hindi ako makapanguha ng mga video ba. Ba to? Elen Kuban. Hello, mega love shout out. Thank you for coming. Hello, how are you? How are you today, Ellen Kuban? Oo, yun nga lang talaga nakakapagod si Sikoy sobra, super duper nakakapagod. Tsaka yung pag-white ko, nakita mo madalas akong wala sa live ko. Oy, maalala ko nga pala, nag-premiere ako si Sikoy 2 beses, wala ako, nakalimutan ko. Kahapon nag-premiere ako, wala na naman ako. Naalala ko si Sikoy tanghali na, mga bandang alauna na. Oh my goodness. Grabe, lalo na sa umaga. Sobrang busy ko sa umaga. Wala mapaglagyan ng mga trabaho, ng mga si Sikoy, gawain. Sige lang si Sikoy, salamat. Go ka lang dyan.
Sis Bunso, Miguel, shout out sis. Salamat. Direct mo na sis. Salamat sa patusok. Idol Tutor, salamat. OTW Idol Tutor sa bahay mo. Di pa ako pala nakapunta. Nandito ako sa bahay mo, Idol. Playin ako dito sa Matalo, ano ba to? Mantalungon. Baliri. Ayan. Playin ka na, Idol Tutor. Salamat sa support. Thank you so much.
Sis Vlog, salamat sis. Thank you for coming sis. Salamat sa pagdaan. Magandang tanghali sa iyo. Ikaw mo ang awit. Wala sa dilim.
million in the house. Thank you so much. Tiwala sa dilim. Okay, bilis namang ako na. Pipit mo sinta. Ay, nako. Siguro. Na, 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 na. Tiwala sa dilim. Ayan, thank you so much sa lahat ng dumalaw sa ating live. Tayo ay mag-e-end na. Maraming salamat.
Bye-bye everyone. Kailang oras ba tayo?